guys! So today meron na naman tayong bagong video o bagong lulutuin, and for today's menu, ang ating lulutuin naman ay ang beef mechado. So una kailangan natin ng beef. Ito, half kilo lang yung pinili ko kasi nga mahal siya. So next, kailangan natin ng bawang at saka sibuyas para sa paggisa, and then ang ating gulay na gagamitin ay carrots at patatas lang. Then gagamit din tayo ng red bell pepper, o kung may green kayo mas maganda yon. And then, syempre, kailangan natin ng green peas. Ayan, so maliit lang yung binili ko. And then, gagamit tayo ng mechado sauce. Ito naman, good for half kilo siya, yung lahat na yan. And then, gagamit din tayo ng paminta. So, pati na rin yung dahon ng laurel, and then beef cubes. Ayan. And then, kailangan din natin syempre ng mantika. So, game, let's start cooking! Okay, syempre una, papainitin muna natin yung ating kawali. Tapos, kung mainit na, lalagay din natin yung ating mantika. Okay, so umpisahan na natin na mag-isa ng ating bawang. Tapos, isunod na rin natin yung ating sibuyas. Igisa lang natin siya bago natin isunod yung ating baka. Okay, kapag nag-brown na yung ating bawang, isunod na natin yung ating baka sa paggisa. Okay, so isa lang natin siya. Haluin natin ng konti at takpan lang natin siya at hayaan natin siyang magisa. So, habang niluluto yung baka sa isang kawali naman, magpainit tayo ng mantika. Tapos, dito natin ipiprito yung ating mga gulay. Then, isa lang na natin yung ating mga gulay, yung ating patatas, carrots, at saka red bell pepper. Iprito na natin siya ng sabay-sabay. Saglit lang, no? Wag na lang nating tagalan. So, habang niluluto yung gulay, check natin yung ating baka. So, ayan, nagisa na siya. Mix lang natin konti kasi dumidikit siya sa ilalim. Then, after nito, maglagay tayo ng isang basong tubig, and then hayaan lang natin siyang kumulo at takpan natin. Then, balikan natin yung ating gulay. So, hayaan lang natin siya. No? Prituhin pa natin ng konti at i-mix lang natin siya. Para naman, pag nilagay natin siya sa mechado, yung luto na mismo yung mechado, para naman half cook lang yung ating gulay.
okay na yung ating gulay. Pag okay na, iset aside lang natin siya, i-transfer natin sa isang lalagyan and then iset aside lang muna natin siya. Okay, so balikan na natin ulit yung ating baka. So, eto na siya, kumukulo siyang maigi. After nito, isunod na natin ilagay yung ating dahon ng laurel. Ayan, ilagay lang natin siya. And then, maglagay pa ulit tayo ng isang basong tubig or 1 cup. Or pwede din kung meron kayong beef broth. Ayun, yun na lang din ang ilagay nyo. So, ayan. Tatakpan lang din natin siya at hahayaan natin na matuyo or masipsip ng baka yung sabaw. And then, nasipsip na nung baka yung lahat ng sabaw na nilagay natin or yung lahat ng tubig na nilagay natin. Mix lang natin konti and then isunod na natin yung ating mechado sauce. So, ilagay lang din natin dito. So, ayan. Pag nailagay na natin, i-mix lang natin konti. Kung wala kayong mechado sauce, pwede naman yung usually na ginagamit, yung tomato paste. So, ayun na lang. Pero ito kasi, preferred ko to kasi yung sauce niya talaga ginawa para sa ganitong klase ng potahe. So, nailagay na natin yung sauce. Maglagay tayo ng 2 basong tubig yung nalagay ko dyan. So, hindi nakita yung isa. 2 basong tubig yung ilalagay natin or 2 cups. And then, isunod na rin natin yung ating beef cubes. So, pag nailagay na yung beef cubes, takpan lang natin at hayaan lang natin siyang kumulo. Kasi naman, matagal talaga lumambot yung ating baka. Okay? So, timplahan na rin pala natin yung ating mechado ng asin at saka paminta and then mix ng konti, then takpan at hayaan lang natin siya na kumulo. So, check lang natin yung ating niluluto. So, ayan. Okay, mix lang natin and then check lang natin. Papakuloyin ulit natin siya sa loob ng 40 minutes para mas malambot pa yung ating baka. So, ayan. Check lang natin and then, ayan, maluluto na yung ating mechado. Konting-konti na lang. Then, this time, ilagay na natin yung ating mga gulay na naiprito kanina. So, ayan, kung napapansin nyo, parang magkakamag-anak lang sila ng kaldereta, ng apritada, ng minudo, parang ganun. So, iba-iba lang yung sinasama nilang gulay, pero masasarap talaga sila. Promise. Then, isunod na rin natin yung ating green peas. At pag nailagay na natin, mix lang natin ng konti and then papakuloyin pa natin siya for at least 10 minutes. So, tatakpan lang natin and then babalikan din natin sila. Okay? Ayan, after 10 minutes, luto na yung ating mechado and then pwede na nating patayin yung apoy. Guys, kung
nagustuhan nyo ang niluto natin ngayon, give us a thumbs up. And then, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na po. Maraming salamat po.